Namahagi ng 150 barangay health station packages ang Department of Health Region 1 sa mga piling barangay sa La Union, Ilocos Sur at Ilocos Norte. Mula 2 hanggang 10 nitong Marso, ipinamahagi ng DOH ang 18 BHS packages sa mga barangay sa unang distrito ng La Union, 14 sa ikalawang distrito ng Lalawigan, 48 sa ikalawang distrito ng Ilocos Sur at 70 naman sa ikalawang distrito ng Ilocos Norte. Sa isang pahayag, sinabi ni DOH 1 Regional Director Paula Pasidionco na mga BHS packages ay mula sa pondo ng 2024 Health Facility Enhancement Program. Hinimok naman ni Sidionco ang mga lokal na pamahalaan na maglaan ng pondo para sa pagpapanatili ng mga pasilidad at nagbigay ng paalala ukol sa plano ng DOH na tuluyang i-upgrade ang mga barangay health station. Noong Pebrero naman, 25 BHS packages ang ipinamahagi sa mga rural health units ng Urdaneta City sa Pangasinan, 5 set sa mga barangay ng Infanta, 1 set sa bayan ng Burgos at 140 set sa mga barangay sa ika-6 na distrito ng Pangasinan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.